What's up mga Kap, and welcome again to our Q&A live streaming mga Kap. Ayan mga Kap. So, we are live today. So, natawa ko mga Kap because, again, because of the daylight saving mga Kap, we are not used to this. It's 11 p.m. po sa amin. I know it's 11 a.m. sa Pilipinas because of daylight saving. Usually po mga Kap, yung mga previous months before ng daylight saving, yung live streaming natin na Q&A is 12 midnight. 12 midnight Halifax time. That's 11 a.m. naman po Manila time. And because of the daylight saving, nagbawas po ng isang oras, so equal na siya. So 11 p.m. to 11 a.m. Manila time. So nung nag-alarm yung aking Facebook, sabi niya, in 3 minutes, you will be live. Ayan, nagulat po si Kap Joey. Ha? Magla-live na ako. Ay, hala, sabi ko, hindi ko pa nai-inform si Mel. Ayan mga Kap. So anyway, sa lahat ng mga nanonood ngayon, maraming salamat. The live must go on. Ayan. So, maraming mga nagko-comment na po ngayon mga Kap. So anyway mga Kap, before we start to our Q&A live streaming mga Kap, I just want to invite everyone mga Kap to join our free webinar this coming Monday. Ayan. Especially po itong very special tong live webinar natin on Monday kasi pag-uusapan natin about healthcare. Ayan. So we will invite all nurses, mga caregivers, mga healthcare practitioners. Ano ba ang tama o ano ba ang mga pathway para sa inyo? Ayan. And of course, pag-uusapan din natin, hahapyawan din natin yung nursing registration kasi si Kap Joey din po ay isang nurse sa Pilipinas. So, pag-usapan din natin yan. And of course, kasama natin si Miss Mel. Si Miss Mel, we will discuss yung immigration options. Ano yung mga programs na para sa mga healthcare professionals. So, pag sinabi natin healthcare professional, ito yung mga RN, di ba? Yung mga nurses, most special, and dami natin mga Kaps na naka-tune in sa atin palagi and they want to learn about the program. Ayan. So, join us mga Kap. I'm going to share the link. I want to share the link later on po mga Kap sa live chat, yung link on how to sign up. And the good thing about this mga Kap, it is webinar. Kasama niyo po ako and kasama po natin si Miss Mel, our licensed immigration consultant. So, we will discuss yung real talk and at the same time yung immigration side. Kasi karamihan na nagtatanong, ano yung pathway best for RN? RN ka sa Pilipinas, gusto mo mag-immigrate dito kasama ang iyong family, ano yung best pathway? So, yun yung pag-uusapan natin sa ating webinar. So anyway mga Kap, I'm just sending message with Miss Mel and again nga mga Kap, pasensya niya at meron tayong time confusion because of the daylight saving. So yung daylight saving, kung hindi nyo pa naririnig o wala po kayong idea, meron po tayong daylight saving, ibig sabihin po, nagbabawas ng oras ang Nova Scotia. So yung dati is 12 midnight kami nagla-live. Because of the daylight saving po, 11 p.m. na po kami magla-live. So ayan, I think Miss Mel is not yet here. But anyway, we will do our live streaming. So if you have more question mga Kap, comment it below. Ayan. Ask ko lang po ano pong NOC pag CCA po ang position. Registered nurse po ang current position ko but I was a nurse aide before I got my promotion as a registered nurse. Ayan. And sabi ni Gretchel, Dexy Medina, watch na net ka nito. Ayan. Diyan. Maraming mga questions. And of course, sabi ni Jasmine Avisado, good morning po Kap Joy Miss Mel, watching from Camarines Norte. Ayan, kumusta po ang mga taga Bicol? Ako po, taga Bicol din po, taga Naga, no? Kumusta po ang Bicol? Ayan, kay Bagyong Rolly.
So anyway, yung question po ni Patricia, kung if you are a registered nurse, if you're a registered nurse, yung NOC mo is 3012. Yung sa CCA naman, tingnan natin. So 3413, continuing care assistant. So yung NOC number mo ay ano po yung NOC pag CCA po ang position? So yung NOC number mo is 3413 or continuing care assistant. So yan mga Kaps. So mga questions na kaya nating sagutin, we will answer. Pero mamaya-maya, Miss Mel will join us. And ay po, if long distance relationship hindi pwede as open work permit under sa student. Anong klase pong long distance relationship po yun? So yan mga Kaps, if you're watching right now, please share this live streaming to your family and friends, mga Kap. Ayan. Ayan. So, mga Kap, nakapag-join na ba kayo sa ating webinar? So, please comment it below yung mga nakapag-join na sa webinar. Kung hindi pa kayo nag-join, please join the webinar, mga Kap. Ayan. So, I would like to invite everyone to join our webinar on Monday. Ayan. Ayan. So, pwede po ba ninyo invite si Sakril and Eileen sa Kapihans in Halifax? Student permit, open work permit po siya, pero nasa Ontario po sila. Kung pwede lang po. Maggie Manalo, definitely, please send a message sa akin po or sa page ko sa When in Halifax para po maimbitahan ko po. So, ayan. So, I'm definitely willing to invite Sakri na Eileen sa Kapihan sa When in Halifax. So, anyway, mga Kap, kung hindi mo napanood yung last Kapihan sa When in Halifax, kasama po natin si Kevin and Karen. So, they are registered nurse sa Pilipinas and they work 2015. They work as a live-in caregiver. And now, they're working on their permanent residence. So, napakaganda ng kwento nila. It's very inspiring, mga Kap. I strongly suggest to watch that episode. It's a 1-hour coffee session with me po, kasama si Kevin and Karen. It's very inspiring, mga Kap, kasi considering they are RN sa Pilipinas and they work as a live-in caregiver. Kung titingnan, napakalayo sa professional RN. Kasi sabi na nating RN, di ba, nasa hospital, you work as an RN. Alam mo na yun, huwag na natin i-define yun as an RN. Pero ang work nila is live-in caregiver. So, malayo, di ba? However, when I asked them, do you have a regret? Sabi niya, wala. Dahil, bakit walang regret? Because they're very thankful sa mga opportunities that they get. So, ang daming nagkaroon sila ng opportunity to own their business. Alam mo yun, nagkaroon sila mga connections wherein yung kanilang tinitirahan nga is tulong from the client. So, ang daming mga blessings. Sabihin na natin blessing in disguise. So, very inspiring. Sobra. Sabi ko nga, dito sa Canada, you just need to be ready emotionally. Diba? Pag emotionally, bakit emotionally? Kasi sometimes we're moving out doon sa comfort zone. So, for example, you're comfortable as RN, supervisor, or you're comfortable as a charge nurse or a senior nurse. Pagdating mo dito, you start from the ground. Anong start from the ground? Ibig sabihin, you will work as a caregiver. You will work as a CCA. So, napakalayo dun sa comfortable mong position. So, that's why, mga Kap, as early as now, you need to prepare mentally, emotionally, di ba? And at the same time, financially, kasi hindi po biro din yung mga expenses na kailangan mong harapin once you are here in Canada. Kasama na yung sa expenses yung matitirahan mo, kasama din yung sa expenses yung, syempre, if you're here in Canada, kailangan mo din kumain, di ba? So, those are the expenses na kailangan mo kailangan mo i-consider. May mga nanonood sa akin dito. First time. So, anyway,
if nanonood si Miss Mel, pasok! Diba? Because of daylight saving mag-isa lang me today. Yeah, tonight. Ayun mga kap. So while waiting mga kap sa ating partner na si Miss Mel, please share this live streaming mga kap. Please share this live streaming because sharing is caring. And at the same time, I would like to invite you to join our webinar. Nakapag-sign up ka na ba? Nakapag-sign up ka na ba mga kap? So, if you're a registered nurse or healthcare professional, mga kap, nakapag-sign up ka na ba? Kung hindi pa, mag-sign up ka na. Ayan. So, sabi ni Scarlett, good evening po, Kap. Miss Mel, always watching in Singapore. Ayan. Ano to, palagi itong nanunood po sa atin. Maraming salamat, Scarlett Singh. Ayan. Maraming mga nag-message, Kap. Ayan. So please sign up on our first on Monday. I'm going to share the link on the comment section. Please click now yung click now the link po. I'm going to share it the screen. Here you go. So shinare ko po mga kap sa comment section. If you're watching on our Facebook KAPmunity Canada Facebook, Women in Halifax or YouTube channel, I already I already shared the link kung saan po kayo pwede mag-book. Ayan. So yung bubukan nyo po is KAPmunity, join our free webinar, Canadian Immigration Programs for Healthcare Professionals. So anong gagawin nyo? Just click I want to join the webinar. It's a free webinar mga kap. Kasama nyo po ako and si Miss Mel. Okay? Our licensed immigration consultant. And of course mga kap, makikita nyo din po yung next webinar po which is on November 6. November 6, Canadian Immigration Programs for Skilled Workers. Ayan. What's the best pathway for me? So if you are skilled workers, on November 6, attend po kayo. This is a free webinar. We will share information. We will give you tips and tricks. We will give advice as well kasi kasama po natin ang licensed immigration consultant. Walang iba kundi si Miss Amelia Adjo. So join us mga kap. If you are skilled workers, join us on November 16. Okay? November 9 naman po mga kap for healthcare professionals. Ayan. So yon mga kap. So greetings muna tayo. Shout out tayo. Ayan, sabi ni Hello Kap Joey, ask ko lang po need na requirements sa open work permit na makakasama sa student permit. Pwede po ba silang sabay mag-apply? Pag nag-lunch, i-save natin tong question kay Miss Mel. And of course, sabi ni Fatima Amor, Hello Kap Joey and Miss Mel, kumusta? Kumusta Fatima Amor? And of course, sabi ni Curious Dayan, hello po from Hong Kong. Shout out naman sa lahat natin mga Kaps na nanonood sa Hong Kong. Ayan. Grabe. Thank you po sa pagsusuporta po ninyo. And of course, sabi ni Archie Moreno, ayan, katokayo Moreno, no? Saan po yung Moreno mo, Archie? Are you from Bicol? So sabi ni Archie, good morning, Kap Joy, Miss Mel. Miss Mel viewing here in the Philippines. Archie Moreno. And of course, maraming mga nag-message. Mga Kap, if you want to send greetings, please comment it below. Yung mga questions about immigration, I will save it later, okay? And of course, sabi ni Scarlett Singh, hi, good evening. Good evening ako. Ayan. Kap and Miss Mel with a heart. Ayan. Ayan. Good morning po, sabi ni Marinette Estrella. Good morning, Kap Joey and Miss Mel. God bless po from Dubai, UAE. Ayan. Scarlett, sabi niya, good evening, Kap Joey, Miss Mel. Always watching in Singapore. Grabe. Palagi itong sumusuporta sa atin. Palaging nanunood. Scarlett Singh. Shout out from Singapore. Ayan. And sabi ni Jasmine, morning Kap, watching from Camarines Norte. And of course, marami pa nagko-comment.
Please comment below mga Kap. Yan, sabi niya, Kap Joey, kailan po bang webinar for restaurant supervisor manager? Ayan, Archie Moreno, I would like to suggest to use the initial assessment form. Kasi yung initial assessment form, you will fill up a form, okay? And at the same time, you will submit your resume. And from there, meron po kaming big announcement this coming week. We will list some job position, most especially yung mga nasa hotel restaurant. If you have an experience, I highly encourage mga Kap to tune in, follow KAPmunity Canada, at meron po kaming posting na ilalabas. So yung sa mga hotel industry, hotel supervisor, restaurant supervisor, tune in po kayo sa KAPmunity Facebook because we have posting po na naipopost na I think it will be a big help para po sa inyo to achieve your Canadian dream. So tune in po kayo mga Kap. Lorena, good day po Kap Joy mismo watching from Taiwan. Ayan. And of course, ang ang tawag nito, ang masigasig na follower ko, isang active sa Instagram, si Abu Med Family Adventure. Hello po Miss Mal and Kap Joey. Ayan. Si Amomed po yung palagi ko nakikitang nagpupuso ng aking Instagram, which is the one in Halifax. So I encourage mga Kap to follow also me on Instagram. Nasa Instagram po ako, when in Halifax. Ayan, and of course, sabi ni Fatima, kailan po gagamitin ang NOC as a nurse and as a CCA? Pwede po ba ang 30-12 nurse tapos apply yung CCA? So mababago na po yung NOC. So mga Kap, yung NOC, I'll just base this I'm going to answer this question based from my experience. So noong nag-apply po ako ng provincial nominee dito sa Nova Scotia way back 2016, yung NOC na in-apply ko po is 30-12. NOC 30-12 because my experience is nurse sa Pilipinas. So ngayon yung experience ko as a nurse, yun po yung ginamit kong application sa PNP. Because in Nova Scotia at that time, in 2015 to 2016, they opened the provincial nomination and they're looking for RN. They're looking for registered nurses at that time. So, to make it short mga Kap, nabigyan tayo ng IPA or invitation to apply. Pagdating po dito sa Canada or sa Nova Scotia ay hindi po tayo automatic makakapagtrabaho as an RN. Okay? Malinaw po yun, no? So, yung application ko, PNP is RN, NOC 30-12 as an RN. Pero nabigyan ako ng ITA, nabigyan ako ng COPR, lumipad na kayo puntang Canada, nagland ako dito sa Halifax, hindi po tayo makakapagtrabaho agad-agad as an RN. So the only work na pwede tayo magtrabaho is a CCA or continuing care assistant. So ito yung mga sabihin na nating parang caregiver na nag-work sa facility or sa long-term care, sa facility or sa nursing home. So we can work as a CCA, limited time po yun. So 2 years lang po yung pwede nating trabahuhin as a CCA. So, based from our experience, majority of our Kaps or kapatid natin or friends natin or kakilala natin nandito sa Halifax na mga international educated nurses, they are allowed to work as a CCA provided they need to show yung NNAS. So, yung NNAS po, yun yung pinakita po namin to prove and to support na, oy, nurse ka and you are working on your LPN or RN. So sabi ng employer, okay, since tinatrabaho mo naman yung registration ng RN at LPN, sige, magtrabaho ka sa amin as a CCA for 2 years. So for 2 years, after 2 years, it's up to you if you're going to continue as a CCA or you're going to pursue your dream to be an LPN or RN. So, yun po yung kwento po doon. So, yung NOC na gagamitin mo po is depende sa ina-applyan mo and at the same time, ano yung experience mo. Ano yung experience mo. So, if you have experience an RN, kaya po sa akin na nag-apply, is yung NOC 3012. Ayan, mukhang matagal tayo magsasalita nito.
Dahil po, again mga Kap, because of the daylight saving, yung nakaschedule po kay Miss Mel is 12 midnight. Sa akin naman po is 11 p.m. kasi nag-change po tayo ng daylight saving. So bear with us, bear with me mga Kap. Bear with me mga Kap. But anyway, kwentuhan tayo. I want you to engage. I want you to engage in all the questions, technical questions, immigration questions. We will reserve it with Miss Mel. Okay ba yun? So gusto ko muna is engagement muna tayo. And I want also to ask mga Kap, ito yung palagi kong tinatanong sa ating webinar, what is your motivation para mag-immigrate dito sa Canada? Ano yung motivation mo? I want you to share sa ating KAPmunity, sa lahat ng mga nanonood, ano yung motivation mo para mag-immigrate dito? Bakit gusto mo at bakit ka nangangarap na pumunta dito? Majority of our Kap, ito yung sagot nila, kids. Dahil sa kids, dahil sa mga anak natin, it's either gusto nila magsama-sama sila, gusto nila ng quality education. So those are the common na naririnig natin. But again mga Kap, on this live streaming, I want to ask you, and please share, what is your motivation of immigrating here in Canada? Ano yung reasons kung bakit nangangarap kang pumunta dito sa Canada? So I want you to comment in the comment section mga Kap. So sabi ni ni Maika, Janina, good evening Kap, watching from La Union. Again, ayan. And of course, mga sabi naman ni Achi Moreno, good evening po from Lipa City, Batangas. Ayan. Magkakaroon pa ba ng tune in po kayo. We will have a webinar for restaurant food service industry. So tune in po kayo. Lahat pong mga request ninyo, because every time before we start our webinar, bago tayo magsimula ng webinar, there is a survey. Ano yung topic na gusto ninyong i-discuss? From the survey mga Kap, yun po yung ginagawa natin mga topics. So I want you to attend the webinar mga Kap on Monday. It's about healthcare. If you're not a healthcare professional, hindi kayo RN or hindi kayo healthcare professional, don't worry mga Kap. Meron po tayong November 16 as a skilled worker. Okay? So November 6. And May, sabi ni May Fall, hi Kap, good morning po sa inyo. Ayan. And Maggie Manalon, good evening watching in Oriental Mindoro. Ayan, maraming salamat. Ayan. Maraming salamat for watching, Maggie, from Oriental Mindoro. Katokayo from Lipa, Batangas. Alae. Ayan. Yung Moreno ko po is from Bicol. Ayan. Pero since kukunti lang yung Moreno sa Pilipinas, Katokayo. Ayan. And of course, good day po. Sana next topic is IT professional naman, and God bless and more power. So I'm going to write it in my list of topic mga Kap. I'm going to take note, IT professional and hotel industry. Next topic natin sa webinar. So I want you to tune in and follow KAPmunity Canada, Facebook, and When in Halifax, Facebook. And of course, sabi ni Ray, watching from Mandaluyong City. First time in live. God bless. Grabe. Maraming salamat, Ray, for joining our webinar, live streaming, Pinoy Canada Q&A live streaming. We're just waiting for Miss Mel. Viewing while working. Ayan. Itong tinatawag na multitasking. Ayan. And of course, maraming mga nagtatanong, mga immigration questions po natin, we will reserve it to Miss Mel. Sedan, immigration consultancy po kayo. The KAPmunity Canada is yes. I have a partner. Yung partner po natin, walang iba. Ang maganda, mabait na si Miss Amelia Ajok. So, ayan. Siya po yung ating licensed immigration consultant ng KAPmunity Canada. So, and of course, mga Kap, the KAPmunity Canada ay hindi lang immigration consultancy agency, pero we have some programs that can help you. Sabi ko, may mga programs po tayong mga ginagawang programs na specially created for our Kaps. By the way, mga Kaps, kung naririnig niyo ako
nag-mention ng Kaps at may mga nababasa kayo sa comment section na Kap, Kap stands for kapatid. Pwedeng kapamilya or kapuso, di ba? So, Kap stands for KAPmunity, stands for kapatid, stands for kapuso, kapamilya, so Kap. So, yan, pinaliit lang po natin, ano? So, yan ang Kap. Kap Joey, thank you. At Kap Joey, thank you. Sana ito na yung hinihintay namin. Yes, that's it po mga Kap. If you're dreaming to immigrate here in Canada mga Kap, claim it. Ayan. Huwag nang patumpik-tumpik. Sabi nga natin sa live streaming, if you have the opportunity today, do it today. Huwag mo nang palalampasin. Ano? The best example yan mga Kap, etong AIPP, magtatapos ng December 2021, tapos hindi ka pang gumagawa ng process, di ba? So, matapos na, di ba? So, tapos, hindi mo pa ginagawa yung process. So, sayang naman, di ba? So, if you have opportunity today, do it now. Ayan, mga Kap. So, I'm so happy now. May nakikita na ako. Ayan. And of course, mga Kap, wag na nating palalampasin. Let's call our partner, Miss Mel. Ayan, Miss Mel. Hello, everyone. Nalito rin ako sa oras. Nalito ako, pero actually, to be honest, Miss Mel and Kap, nabigla din ako. Nakaset na yung streaming natin ng 11 p.m. Halifax time. Habang may kausap ako, bilang nag-alarm. 3 minutes before live. Go, ha? 3 minutes before live. So anyway, because of the daylight saving. But anyway, kahit may daylight saving pa yan, kahit tuloy na tuloy ang ating Pinoy Canada Q&A live streaming kasama si Miss Mel. Ayan. Kumusta Miss Mel? Kumusta? Eto, okay naman. Ngayon ko lang nabasa. Tinawagan mo ako, sabi ko, sandali lang. Kasi meron pa naman akong isang oras pa, di ba? Nakalimutan ko yung deadline. Sabi ko, sandali, asikasuhin ko muna yung mga bata. Hi, 3 minutes. Okay. Sorry po sa inyong lahat. Ayan. Pero still, sabi nga, tuloy-tuloy ang ating live streaming, no? Tawag nito, 30 minutes ako nag-intro, Miss Mel, no? Sorry talaga. Marami na ako nakwento sa kanila, pati yung buhay ko at yung kanunuan namin, nakwento ko na rin. Basta ma-entertain lang sila. Sa lahat na nagstay, maraming salamat po mga Kap. But anyway, may daylight saving po tayo. So if you're here in Halifax, it will be 11 p.m. Halifax, same time lang po sa Pilipinas. So ayan, Miss Mel, hinga ng malalim and let's start! Ayan, Maggie Manalon, hello po Kap Joy, Miss Mel, ask ko lang po kung ano po ang need na requirements kay open work permit na makakasama si student permit. Pwede po ba silang sabay mag-apply? Pag nag-lodge na po, ilang weeks po mahihintay kung pasado ka? Thank you po. Actually, under the law, pwede naman silang magkasabay. Although, ideally, usually hindi pinagsasabay kasi nga, hindi magpo-proceed ang application ng open work permit kung mare-refuse si student permit. So, kasi nakadepende ang kanyang status, depende kung ma-approve si student permit. So, once na ma-deny si student permit, automatic denied din si open work permit. Ayun. Thank you, Miss Mel. And of course, sabi naman ni Ray, good times Kap Joey. And Miss Mel, better po to indicate sa student, SOP ng student permit applicant wife na isama ang spouse as open work permit and months-old son. Or not necessarily need indicate. Although may separate na SOP and open work permit. It really depend on you. Kung magiging positive side na i-indicate, then might as well na i-state mo ang iyong open work permit, ang iyong dependent. Mm-hmm. Ayan, thank you, Ms. Mel. We had also Maggie. Yung sinabi nyo pong 1.M na proof of funds, ano pong kasama nun? CAD na 10,000 ni student permit?
4,000 CAD na open work permit at extra money. Tama po ba? Or 1-year tuition fee po? Curious lang po kasi ako, akala ko proof of fund lang si student permit at open work permit na ang andoon. Ang nandoon po is tuition fee plus living out allowance plus yung spouse na dependent, yung kanyang need na money. Ayan. And of course, sabi naman ni RRX, hello po ma'am sir, tanong ko lang po, sa express entry, yung makukuha ko lang na certificate of employment at payslip ay yung current company ko which is I'm working for 4 years. Na okay lang po ba na past employment ko, walang cert or certificate? Depende. Kung yung current mo, ang kiniklaim mo skilled work, then that will be fine. Pero kung kiniklaim mo is yung mga previous work mo, then might as well, kailangan mo rin ng COE. Ayan. So another question is, hello sir, ma'am, tanong ko lang po, pag PR ka na sa Canada, wala na po bang restriction sa mga school kahit anong course na kukunin mo kahit hindi mo linya? Yes, kasi permanent resident ka na. Yun Kasi hindi na kailangan ng student visa. So technically, kung anong gusto mong gawin, wala nang gagawin sa'yo sa immigration. Correct. Ang kagandahan din, kapag permanent resident ka also, mababa yung tuition fee compare sa international student, di ba, Miss Mel? Saka nakakakuha sila ng grant. Grants. Grant meaning, bibigyan ka ng pera ng government na hindi mo kailangan bayaran pabalik sa kanila. Pero yung grant computation, depende yan kung ano ang inyong family income. Correct. Yun ang kagandahan as a permanent resident. So your goal, mga Kap, is to be a permanent resident dito sa Canada. That's the goal. Ayan. And of course, ayan, may mga viewers pa ako dito sa location ko. Kaya ako natatawa, mga Kap. So first time ko mga viewers ako, no? Ma'am, sir, ano pa yung pagiging registered nurse sa Pinas at naka-experience ng 2 years sa caregiver 8 years ago? Qualified pa ba ako sa caregiver considering matagal na yung experience ko? Yung experience mo as caregiver, hindi na. So yung pagiging registered mo, depende yan kung magagamit mo pa rin yung as a nurse sa current mong trabaho ngayon at kung yung job offer mo is nagmamatch doon sa iyong current work experience. Ayan. And of course, sabi naman ni Maggie Manalo, pwede po bang i-indicate sa letter na i-sponsoran po ako ni auntie and uncle sa Canada pero hindi po doon kami titira. Thank you po ba? Possible, yes. Ayun, walang problema daw, Maggie. And sabi ni Steph, good evening po, just wondering if sa Canada is like Australia na once na sponsor or nag-sponsor na ang partner or spouse before then naghiwalay, not allow na mag-sponsor or may sponsor within 5 years po. Yes, it's the same po. In Canada, kapag ikaw ang in-sponsoran, then after ng sponsorship at ikaw nakarating ng Canada, you'll be banned na mag-sponsor ng kahit na sino or kahit na sinong spouse or common law in the next 5 years. Pero after 5 years at tapos na yung ban, then you're free na mag-sponsor ulit ng bagong spouse or common law. Iba ang sitwasyon kung ikaw ang nag-sponsor naman. Kumbaga, ikaw yung naunang nag-permanent resident or nag-citizen sa Canada at nag-sponsor. Kung ikaw ang nag-sponsor, then merong ban na 3 years. Ayun. Thank you, Miss Mom. Sabi nga, ano daw, biruan lang, Miss Mel, pero please validate also. Pinakamadali ba na way para makapag-PR ay mag-asawa? Depende. Depende sa sitwasyon mo. Kasi kung meron ka naman talagang boyfriend at siya naman talaga ay may papeles dito sa Canada, like permanent resident or Canadian citizen, bakit pahihirapan mo pa yung sarili mo kung ang endpoint naman is magpapakasal din kayo? Kung depende sa sitwasyon mo eh. In that case, then mas na magpakasal kayo. Pero kung halimbawa, between sa pagiging skilled, pagiging student, tapos wala ka naman talagang boyfriend o girlfriend na Canadian. Tapos nagsusort out ka doon sa mga online dating.
lalo na kasi tayo mga Pilipino, especially sa mga babae, ano tayo mga Filipino conservative tayo. So, kung pagdating sa ganun, papayag ka ba na, although marami rin naman nakakatulong sa mga online dating. Pero, hindi kasi katulad ng Amerika na may tinatawag silang fiancé visa. Na sa Amerika kasi, kahit na hindi pa kayo kasal, pumunta ka ng Amerika at a certain time, 3 months, then you still have the option kung magpapakasal pa kayo o uuwi kayo ng Pilipinas. At least natetesting mo. Dito sa Canada, baliktad. Wala tayong ganun. So the moment na para ma-sponsoran ka is either mag-tourist visa ka, pero pag nag-tourist visa ka, dapat na-meet mo yung initial eligibility ng tourist visa. Otherwise, pwedeng umuwi ang Canadian o yung permanent resident at magpakasal kayo sa Pilipinas para ma-sponsor ka. Depende yun sa sitwasyon. So, sinasabi natin madali, pero maraming mga factors na kailangan i-consider. Di ba? Madali siya in the sense na hindi mo na kailangan ng English exam, hindi mo kailangan ng education. Doon siya madali. Yes. As long as yung relasyon nyo, then all the time, like 99%, na-approve siya. Basta genuine yung inyong relasyon. Genuine. I-highlight natin yung genuine, genuine yung relationship. Pero kung hindi, kung nag-uumpisa yung problema. Doon nun tayo magkakaproblema doon. Pero yun ang pinaka-highlight natin, dapat genuine yung relationship, no? And at the same time, Miss Mel, always consider it's a lifetime. Kaya kasal po yun, no? Kasal, no? So anyway, I beg to disagree doon sa sinabi mo. Sa atin sa Pilipinas, pag nagpakasal ka, talagang tinitignan lifetime. Kasi wala tayong, kumbaga sa Pilipinas, wala divorce. Pero sa Canada kasi, may divorce. Tama. Meron. So dito, pwedeng ka mag-divorce. Ayan, no? Marami dito. Same-sex marriage, Miss Mel, di ba? Pwede dito. Ayun. So, yun, pwede sa at saka pwede rin sa atin sa Canada, yung tinatawag nilang conjugal. Ang ibig sabihin nun, halimbawa, merong hardship na nangyayari sa inyong sitwasyon. Example, ako ay halimbawa permanent resident ng Canada. Ang partner ko is nasa Amerika. Unfortunately, wala siyang papel o yung tinatawag nating TNT o yung tago ng tago. Hindi kami pwede magsama kasi hindi ako pwede lumipat ng Amerika dahil ako ay may trabaho rin sa Canada. Hindi siya pwede pumunta ng Canada dahil hindi siya makalabas ng Amerika. In that case, pwede ako mag-sponsor. Pwede ko siyang sponsoran papunta ng Canada under that stream. Wow! Ayan, napakagandang information yan sa mga My Love Life na ganun yung scenario. So, you can easily message us mga Kap sa ating KAPmunity email info@KAPmunityCanada kung yung ganun kayong mga scenario. Ayan, let's go to another question. Ma'am, Sir, express entry hanggang ilang years kinukonsider nila yung paid work experience ng applicant? First 5 years or first 10 years po? 10 years. Ayan. And of course, sabi naman ni Ara, talagang need po ba i-provide yung employment certificate, payslip, etc. What if mahirap makakuha? Kung talagang ikaw ay genuine na nagtatrabaho sa isang company, usually dapat meron niyang way para makuha mo ang inyong mga employment certificate at inyong payslip. So, hindi ko lang alam kung ano yung sitwasyon ng company kasi may mga company rin na hindi sila nagpo-provide ng employment certificate. However, nagpo-provide sila ng sulat na talagang nagsasabi na ikaw ay nagtatrabaho sa kanila. So, pati yung iba, ang hinihingi is recommendation letter. Pero may mga policy, ang mga company minsan na hindi. Pero kung ikaw talaga ay legit na nagtatrabaho, then kahit papano, meron din silang i-release. Ayan. Thank you. Sabi naman ni Marin, good morning from Dubai. And Christine, Captain, watching from Thunder Bay, Ontario. Hello. And sabi naman ni Ray, good day po, Miss Mel Capjoy, watching from Mandaluyong City. Ask ko lang po, through the student permit, pwede po bang gawing home ties muna ang anak
at asawa sa SOP, letter on mag-apply din sila ng visa. Yes, pwede naman. Miss Mel, para sa mga nanonood, ano yung SOP? Statement of purpose. Ayan, statement of purpose. Ano yung purpose mo? Bakit ka mag-aaral? Ayan, sabi naman ni Marinette Estrella, Kap Joey, Miss Mel, ask ko lang po sana, paano po ko mako-convince ang immigration officer na babalik sa home country or aalis ka ng Canada after ng work permit visa mo? Maraming salamat po. Paano nga ba, Miss Mel? Well, actually, yung iba naglalagay ng asset. Pero in my case kasi, kung talagang strong yung application mo, kahit na wala kang asset sa Pilipinas, na-approve ang application. So, tignan mo mabuti yung overall ng iyong application. Pwedeng maging home ties mo muna ang family mo, especially kung hindi naman sila kasama dahil ikaw ay naka-working permit, then pwede mong gamitin that way. Ayan, thank you, Miss Mel. And of course, sabi ni Archie, hello po, Kap Joy. Ask ko lang po, ano po ang NOC number ng restaurant manager po from Philippines for about 6 years na po? Thank you. NOC ng restaurant manager, sandali lang. I think mga Kap, ito isa to sa mga reason kung bakit ninyo kailangan mag-join sa ating webinar because isa to sa mga pinapakita ni Miss Mel kung how to get your right NOC number. Yes. Pero to answer Archie's question right now, it is 0631. Ayun. Thank you, Miss Mel. So again, mga Kap, join our free webinar this coming Monday, Halifax time. It will be November 10 po or Tuesday in Manila. Titingnan ko kasi yung date. Mukhang mali yung date naman. Watching from Singapore po, may chance po bang early childhood educator 4214 sa Canada? Ano pang best pathway for 39 years old and 41 na husband na civil engineer? Salamat po. I think pinaka-best option is mag-submit kayo ng resume sa KAPmunity Canada para ma-assess ang inyong background. Yes, ayan. And sabi naman ni, ito nasagot na natin yung kanina. Magkakaroon daw tayo, Miss Mel, ng webinar for restaurant food service industry. I think ang tinatahan kasi natin sa webinar, it's not the job title, pero kung ano yung immigration pathway. So, since nakalagay naman sa online yung mga webinar na mga nakaschedule, if you feel na tingin mo yun yung tamang maging pathway for you or kung meron kang oras, you can join all the webinar para at least makita mo kung ano difference ng bawat isang pathway. Correct. Thank you, Miss Mel. And sabi ni tanong ko lang po, Sir Joey, as a nurse, hindi naka-experience sa hospital settings, ano ang health science na pwede kung kukunin as a student? Ayun, sa mga courses. Yeah, maraming courses. Yung iba ang kinukuha nila is yung health management, pero depende yan kung saang school ka mag-aaral. So might as well, kung meron ka ng napiling school, check mo kung ano yung mga courses offered nila sa mga medical students. Ayun, thank you, Miss Mel. And of course, tanong ko lang po, sir, demand po bang civil engineer sa Canada? License sa Pinas at master's degree at 40 years old na, what's the best pathway? Ang civil engineer sa Canada, yes, in demand siya, pero you need to be licensed as well in Canada. So kung wala kang license dito sa Canada, then doon magkakaroon ng kaunting problema kasi paano ka tatanggapin ng mga trabaho kung hindi ka licensed dito sa Canada din. So the best pathway kung kaya ng score at mataas ang English exam, tingnan mo muna kung ano yung overall ng CRS. Kapag tumama siya or na-meet mo naman yung pinaka-lowest ranking o yung pinaka-lowest score, then apply with express entry. Kung hindi man, you can try with PNP. You can also try student pathway. Ayan, thank you, Ms. Mel. We are also Ali Sanchez. Hello po, I'm pharmacist po sa Pinas and may 7 months experience pa lang. Ano po ang magandang pathway para naman sa akin? Kung dadagdagan mo pa yung experience mo ng additional 2 years or para maging 3 years yung work experience mo, then go with the
express entry, lalo na kung mataas pa ang iyong score. Ayan mga kap. Ayan mga kap, if you're watching on our Facebook account, KAPmunity Canada, and when in Halifax, naglagay po ako ng link po dyan where you can click that link and you can join our free webinar this coming Monday, 11 p.m. Halifax time. It will be Tuesday, 11 a.m. naman po, Manila time. And of course, Kap, James Russell, Kap, in my case, nag-accept na po ba kayong applicant with 2 refusal before? Year 2010, working permit, and year 2012, student permit. Both is denied. Application, last month po nag-apply po ako sa isang consular agency dyan sa Canada as a cook. Nakapagpasa ng requirement, initial interview, tapos na. After 4 days, tumawag sila. Di daw sila nag-accept na may refusal. Pinaasa po ako ng konti. Kala ko tuloy-tuloy na from Kuwait po. Actually, usually depend, especially kung yung previous agency is nakita nila yung refusal. Kasi baka kaya nila sinabi na hindi ka nila tatanggapin, it's because yung previous refusal mo is baka maka-apekto sa iyong application ngayon. So, best way is contact us to KAPmunity Canada at ibigay mo yung iyong resume. Kasi mahirap din naman mag-assume na hindi kung ano yung problema. Mahirap mag-mention na wala kang basis. So it's better to submit the resume or fill up the initial assessment form. Kasi yung specific na information tayong hinihingi doon magbabase si Ms. Mel ang kanyang advice, di ba? Kasi parang nag-advise kanyan tapos yung pinakita mo lang is tip of the iceberg pero yung pala mas marami pa palang problema, di ba? So yun. And of course, Kap Joey, thank you po. Sana ito na yung hinihintay namin si Archie Moreno na pumunta dito sa Canada. Siyempre, claim it. Huwag nang atras. Nathan, Kap, may IS po ba? Ang work permit visa, hindi pa naman po apply ng PR. Work permit only. Thanks po. Meron ba, Miss Mel? Kung ang ibig mo sabihin ng work permit is under caregiver pathway, yung new pathway ngayon, then kailangan mo na po yung IELTS. Pero other than that, kung hindi naman nire-require ng yung LMIA na kailangan meron kayong English language exam or yung kung paano siya in-advertise ng employer, then hindi kailangan. Ayun, pero usually hindi. Majority of the time, hindi ng work permit. Ayun. Thank you, mga Kap. Mga Kap, if you're watching right now, please share this live streaming, mga Kap, to your family and friends because sharing is caring. Sabi naman ni Ann, hello Kap, may chance din po bang mag-apply ang husband ko? Retail, NOC 60-11, kahit nurse grad siya? 12 years na siyang retail selling assistant. Thank you po. Kung meron naman siyang job offer, then definitely yes. Walang kinalaman doon yung kung ano yung natapos niya. At ang importante is yung work niya. Parang ganito, caregiver pathway. Minsan ang mga nagki-caregiver, hindi naman sila graduate ng mga nursing. Graduate minsan sila ng engineering, ng kung ano-ano course, midwife, HRM, marketing. Regardless kung ano yung natapos nila, pero meron silang experience, then tumataas lalo yung chance na makapag-apply ka ng caregiver pathway. Tingnan mo yung checklist ng iyong ina-applyan. Kung hindi naman very specific education, then wala naman magiging problema. Ayan, thank you, Miss Mel. And of course, another is from Christian. Hi, Kap, Miss Mel, watching from Thunder Bay. Ayan, nabasa ko na to kanina. Miko Comics, hi, Kap, Miss Mel. Hello. Si Jude, hi, Kap, paano po mag-apply ng nurse through the AIPP? Kailangan mo muna maghanap ng isang designated employer na nasa Atlantic Province na makakapagbigay sa iyo ng iyong endorsement letter. Once na meron ka ng endorsement letter, then dapat meron ka na rin ng mga ibang requirements and then apply for AAPP na. Ayun, thank you, Miss Mel. So you need a designated employer dito sa Atlantic Province, mga Kap. And of course, another question from May. Good morning, Kap. Joey, Miss Mel, gumawa ng EE profile husband ko, kaso mababa pa rin ang CRS score kahit na nakaband score 7 overall IELTS. Is there a way na mapataas ang CRS score or
talagang job offer ang need to increase the points. Ayan, may other way daw, Miss Mel? Kung gusto mo madali ang pagtaas ng score, then ang pinakamadaling paraan is i-perfect mo ang IELTS exam. Then you can also go with the job offer kung meron employer sa Canada na makakapagbigay sa iyo ng either LMIA or ng nomination. Ayun, thank you, Miss Mel. Another one, sabi naman ni Lays, good morning, Sir Joey, watching as usual from Oman. Ayan. And Alia, good evening po sa inyo dyan from Pampanga. Ayan. Maraming mga nanonood sa Pinas ngayon and very active ang lahat na nanonood. Yung mga taga Bicol lang hindi nakapag, I think naka-join ngayon kasi merong Rolly, di ba? Binagyo at karamihan pa, brand out pa doon. Nurse N, hi Kap and Miss Mel watching from Land Down Under. Ano Land Down Under? Saan to, Miss Mel? Australia! Wow, hindi ko alam. London Under. Ayan, London. Ayan. Ikaw naman, Nurse N. Nurse N, bakit naisip mo mag-migrate dito sa Canada? Ano yung wala sa London na nandito sa Canada? Hindi siya London, Australia. Ay, Australia, sorry. London. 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 Australia pala, ano ba yan? Joke lang po yun. Pero ano yung nasa Australia na wala sa Canada or vice versa? Ano ang nasa Canada? Ha? Snow? Kala ko love life. Love life daw ni Nurse Anna sa Canada. Ayan. Jong official morning host from Cagayan, the Oro City. Ayan. And sabi ni Roseline Chua, good evening po Kap and Miss Mel. Question lang po para sa pinsan ko. Licensed medtech po siya sa Saudi for 20 years working. 45 years old po siya. Ano pong pathway kayang marirecommend nyo sa kanya? Go with express entry kung kakayanin ng score. Kung hindi, under PNP or student pathway. Kasi medyo malabo yan for working permit dahil 100% sure ako na bago ka makapaglandang medtech position, kailangan license ka na dito sa Canada. Correct. Ayan. And sabi ni Mark Jones Vasig, hello po watching from Dubai. Looking forward for one-on-one session on November 11. Ayan. Yeah, of course. Looking forward din si Miss Mel yan. Ayan. And of course, Lisa Cisneros, good morning po. Si Dan, thank you sir, ma'am, from Cebu pala. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Cebu. And Linjin Cordero, hi Kap, Joey, Miss Mel, watching from Iloilo. Sana free webinar din po, Pharma. Ayan. I like uploading yung hairstyle niya. Okay ba yung hairstyle ko? Napakamahal po ng barbero ko. Nagbo-birthday ganyan ng ano. Pag tumatanda, dapat pa-cute lang. Ako nagsabi niyan, ikaw na yan. Pag nag-birthday, kailangan dapat pabata yung gupit para feel mo yung salamat IC for the comment at least naniniwala ko na maganda yung hairstyle. Sabi kasi ng anak ko para daw pineapple. Sabi ka Pagka talagang tumatanda na, medyo tumataas ang hairline. Sign naman yan. Para mas maganda, hindi sign of aging, sign of wisdom. Diba? Kaya nagiging tumataas ang hairline ni Joey dahil po sa akin kakahabod sa akin. Kasi sabi niya, wala magdala. Kahit saan na ba nung 30 minutes na ako nag-intro dito, nasaan ka na, Miss Mel? Sa akin po yan. Ako dahilan yan. Ayan, may nag-greet tuloy. Ayan, happy birthday pala, Kap. Ayan, sabi ni Glenn. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Ayan, thank you very much sa mga greetings. Ayan, nag-message na tuloy. Happy birthday. Fake news po yun. Joke lang. Kaya sabi, cut off na tayo mga Kap. Simula tayo sa pinakababa ng ating question. Okay na, Miss Mel? Okay. Alright, simulan natin
Simula tayo kay Kirby. Ayan mga Kap. So mga Kap, we're simultaneously live streaming pala sa KAPmunity Canada Facebook, when in Halifax, Facebook, and YouTube po mga Kap. So cut off tayo kay Kirby and pataas. Okay? Kirby, hello po sa inyo watching from UAE. Ano po ang best pathway na papunta dyan? 10 years electrical engineer po ako dito. 2 kids, isang wife. Gusto ko po sana i-include. Ayan. Message us sa KAPmunity at ibigay niyo po ang inyong updated resume. Much better po kung pwede niyo po rin isama ang resume ng inyong wife para po both side po. Yeah. The reason why mga Kap, hinihingi din natin yung resume ng asawa nyo kasi malay nyo, si wifey pala. Di ba? Para isahan lang. So, on the initial assessment mga Kap, you will fill up yung mga questions and you will ask to upload a resume of you and your wife or your spouse. Ayan. And of course, sabi ni Melody Kap and Miss Mel, kailangan po ba tuloy-tuloy ang trabaho kung mag-a-apply ng nurse aid under EIPP or magka-problema po ba yung may work experience gap? Nursing graduate po ako, 7 years, pero huminto po ngayon dahil natakot po ako sa COVID para sa baby ko. Well, actually, kasi ngayon, kahit papano is ina-accept naman yung result of COVID. At saka hindi lang naman sa Pilipinas maraming nawalan ng trabaho. Kumbaga, kahit dito sa Canada, marami ring nawalan ng trabaho. So, technically, dapat hindi siya ganun maka-apekto. However, kung halimbawa, natapos na yung COVID at ikaw ay nag-a-apply ng Canada, tapos hindi ka rin bumalik sa trabaho, at medyo lumalaki na yung gap, then yes, nagkakaroon siya ng epekto. Yeah. So pinaka-highlight nito mismo, mas maganda kapag meron kang currently employed na mismo. Yes. May advantage may advantage. Currently employed at yung iyong trabaho is related sa ina-applyan mo. Kasi baka isipin nila na meron akong trabaho ngayon pero hindi naman related. Then yung minsan na nagkakaroon ng issue. So yung sabi nga natin 90% rule. Gumawa ng rule, no? Pero at least para mas matandaan nyo, 90% rule, dapat nagmamatch po yung job description mo doon sa ina-applyan nyo. Yes. So yun yung mga kailangan ng mga keywords, mga Kap, para hindi niyo nakakalimutan. Ano yung 90% rule? Dapat nagmamatch yung job description mo doon sa ina-apply nyo. Si Iz Henso, hello po Kap and Miss Mel with the smiley. Hello. Malaki po ba ang chance ng electrician ma-hire dyan sa Canada? Yes, kung meron ng employer na pwedeng mag-hire sa'yo. Pero ang electrician kasi is regulated job din siya. So para makapag-work ka as electrician sa Canada, kailangan mo rin muna ng license. Kailangan ng red seal mga Kap. Pero pag ikaw naging electrician, kasi meron pa ako nakausap, kaibigan po natin, tinatawag na apprenticeship is for 2 years. Paid po sila niya na, nagtitraining pero paid. After niyan, pwede sila maging electrician. Yung starting nila ay naglalaro. Depende sa province, naglalaro sa $30 per hour. Again, depende po sa province. Pero at least you have an idea. And another inspiration, $30 per hour. Just imagine, no? $30 per hour. Same reason po bang refusal? You are not satisfied me that you will leave Canada by the end of the period authorized for your stay because you have demonstrated weak ties to the Philippines, ties to Canada. Might as well send mo sa amin ng directly, James, para at least hindi rin natin ma-confuse yung ibang mga tao. Yeah. I strongly suggest also, James, to submit it directly to our email kasi I would suggest na mas maganda to email communication na lang, hindi dito sa live streaming. Kasi number 1, baka magkaroon ng confusion sa mga nanonood. Number 2, syempre, yung natin, privacy mo din, James, no? Message us on our email, info@kamunitycanada.ca. Marilo, approve na po ang work permit at open work permit namin ng asawa ko. Pero yung TRB na 10 years old na anak namin, wala pa. Ano po kaya ang reason bakit wala pa yung sa kanya? Thank you po.
Kung pwedeng na-delay lang siya ng konti, pero it doesn't necessarily mean na hindi naman darating yung result. So, baka antay-antayin niyo lang. Yes, because of COVID mga kap, ang dami talaga mga delay, no? Pero don't lose hope at salmahan ng dasal. Ayan. Sabi ni Lore, BC, under the Manitoba Graduate Internship Pathway, I can apply for PR after graduating from master's program. What is the likelihood that will get PR considering I will be 49 when I graduate from MB University? Thank you po in As advance. long as na-meet mo naman yung eligibility for the internship pathway for the international student, then yung chances na maging permanent resident is mataas. Tignan mo lang mabuti kung ano yung eligibility. Ayun. And thank you mga kap. Mga kap, if you're watching right now on our YouTube channel or on Facebook, KAPmunity Canada and when in Halifax, please share this live streaming mga kap. Baka sa pag-share mo, nakatulong ka din sa iba. Ayun. Sharing is caring mga kap. Hi po, sabi ni James, any advices po for me? For me, Eka and I gets ready, 2 years experience as a head waiter na po ako dito sa Oman AIPP pathway. Find an employer na makapagbibigay sa iyo ng endorsement para makapag-apply ka ng AIPP. Yan. Ako naman, ang advice ko naman, tune in sa KAPmunity Canada on Facebook. Yes. Tune in ka lang at may ipopost po kami. Virgie, good morning po ma'am. Sir, tanong ko lang po, may gustong mag-sponsor sa akin from Canada para maging house helper po niya. Pwede po ba yun? At anong dapat gawin kung pwede? Usually, wala kaming mga house helper dito sa Canada. Pero kung ang inaalok sa iyong position is under caregiver pathway, then tignan mo muna lahat kung talagang eligible siya, kung talagang legit yung offer niya sa iyo. Kung talagang meron kang aalaga ang bata, then most likely yes. Pero minsan kasi hindi mo yan basta-basta rin malalaman. Kasi una sa lahat, titignan ng government is yung eligibility ng employer na makapag-hire ng foreign worker. Pero kung ikaw si employer, hindi mo din syempre ilalagay o isasabihin sa madla ang iyong kinikita per year, right? So, minsan, tignan mo muna kung merong red flag. Pero yung house helper, wala pa ako nakikita nag-hire sa Canada ng house helper. Yeah. Ito yung pinaka-importante mga kap, at least you have an idea yung mga paghahanap ng mga employer, ano? Especially sa caregiver pathway as well. May mga responsibility or kailangan na i-prove muna si employer na bago siya makapag-hire ng foreign worker. And sabi ni John Robert, hi Miss Mel, I'm 37, IT engineer for 8 years, NOC 2281. Pinakamalapit sa work ko, student pathway na lang po ba ang best option ko? Kung very aggressive ka na makarating kagad ng Canada, then student pathway will be the best. Ngayon, kung medyo alanganin ka, you can go with the option of express entry. Just make sure lang na na-meet mo yung lowest score, or pwede ka rin mag-PNP pathway, or pwede ka rin maghanap ng employer. Pero like I said, kung ikaw ay nagmamadali, at least ang control ng student pathway is nasa iyo. Correct. Ayan. Ako, dati mismo, makikita niyo sa mga video ko, sabi ko mas maganda na PNP yung piliin mo or express entry yung piliin mo para permanent resident ka na pag-land. Oo, maganda kung ikaw ay qualified. Kung ikaw merong invitation to apply for the province. Paano pag wala? Diba? So, yun yung pinaka-problema. No? AIPP yung pinakamadali. Totoo naman. Pero kailangan mo ng employer, designated employer. What if wala? Diba? So, if sabi ni Miss Mel, i-highlight yung sinabi ni Miss Mel, kung aggressive ka, gusto mo naman pumunta dito sa Canada, then student pathway is the best option kasi nasa kamay mo eh. Yes. But may available kang funds, you have the letter of acceptance from the school, then go. Diba? In less than 6 months ba, Miss Mel, mapaprocess na yung application, diba? Depende kung ang iyong pathway naman is for September kasi depende yan kung kailan ang intake mo eh. Correct. So, depende sa intake mga kap. So, ayan, I mean, at least you have an idea mga kap, no? And don't worry mga kap, if you are not aware ng mga programs, join us always
our Q&A every Saturday. This is a regular program po, every Saturday po. Miss Ma'am, Kap Joey, pwede po ba ako sa restaurant or hotel industry if less than a year? Sa mismo hotel plus OJT din currently teacher po sa TLE. Pwede po kaya yun makonect? Ano ang ina-applyan mong application sa Canada? Anong TLE? Training? Alam ko nasa ano yun teaching, nasa education field. Okay. Thank you, Donna. Ayan. And of course, Glenn watching from Dubai, 30 years old. NOC 225, may chance kaya? Thank you po. Lahat naman ng mga trabaho, lagi namang may chance. Pero usually, depende yan sa inyong capability. Ano ang klase ng pathway na gagamitin mo for NOC 2225? Kasi kung tatanungin mo kung may chance, then definitely ang sagot ko is yes. Pero hindi ko alam kung ano ang iyong background. Kung gagawin mo si NOC 2225 as a working permit, may possibility yan kung ikaw ay may LMIA or ikaw ay may job offer. Kung naman ay gagamitin mo for express entry, then syempre kailangan mo i-factor out kung ano yung CRS score mo. Kasi kung yung NOC, possibly lahat ng mga kasabay mo na under ng NOC na yan is makakuha ng invitation to apply. Pero syempre, depende yan kung ano yung total score mo. So always consider mga Kap, there's always factors. Maraming mga factors na kailangan mo i-consider. Pagdating sa trabaho, meron. Pero pagdating naman sa immigration, maraming tanong tayo doon kailangan itanong sa iyo. Diba? Yung sa amin ni Miss Mel, documents, requirements, experience, education. So, points, CRS scores. Ang daming mga kailangan i-consider. So, ayan, I strongly suggest to submit use the free initial assessment form ng KAPmunity Canada para po at least alam po ninyo kung ano yung mga pathway na para po sa inyo. So, the free assessment form po mga Kap, you just need to go to our page, click the initial assessment form po mga Kap, or I will share it later. This is a free initial assessment. Dun sa form na yun, makikita po namin and bibigyan ka namin assessment report. Ano yung mga pathway para po sa inyo? So yan, sabi ni Res, parents and mga kapatid ko po ay nasa US. Sapat po ba yun na home ties? Ako po lang sa family ang nasa Pinas. This is for student visa application po sana sa Canada. Then makikita din niya ng mga officer. So technically, kung ikaw lang ang nasa Pilipinas at wala ka pa naman family on your own, minsan kasi depende ang home ties Although pwede lagi ang home ties is family. Pero sa sitwasyon mo kasi, wala ka rin naman, for sure. Hindi ko lang alam kung ano yung sitwasyon. Pero kung meron kang visa sa US, then definitely, or ikaw ay may permanent green card din sa US, then definitely, may babalikan ka after ng Canada. Pero kung halimbawa, hindi ganun yung sitwasyon at nag-iisa ka lang din sa Philippines, then hindi ganun kataas yung family ties na tinatawag. Ayan. And sabi naman ni Melody, Hi Kap, Miss Mel, kung mag-apply po ako sa caregiver sa Canada, kailangan mo ba tuloy-tuloy dapat ang trabaho? Magkakaproblema ko bang when you're... nabasa natin to. Nabasa natin to, nasagot natin to. Yes. Ayan. Sabi ni Christine Centeno, nasa taga Thunder Bay, Ontario, Hi Kap, Joey, Miss Mel, successful student permit and got my postgraduate work permit last month here. Wala pa akong pinakitang proof of funds. Yung kapatid ko po ang sponsor sa akin dito. Mahirap minsan kasi mag-base kung ano yung mga previous application. Kumbaga, like I said, may mga client tayo na bakit po si ganito, na-approve po siya, siya wala siyang pera. Or siya is ganyan, ganyan. Una po, isipin natin, ang officer, iba-iba rin. Po pwedeng etong si officer A, kasi laging at the end of depende yun sa discretion ng officer. So, kung ikaw ay walang pinakitang proof of funds at nakapasa, then it's good. Pero syempre, hindi natin pwedeng i-assume naman yung mga susunod na application is ma-approve sila ng walang proof of funds. Dahil ang unang-una requirement din ng student visa is kailangan mong patunayan na kaya mong mag-aral sa Canada.
Siyempre, hindi ko alam kung ano yung mga sinama mo sa application nun na nag-conclude sa officer na bigyan ka ng visa. So, hindi, kumbaga sa pagkain is, hindi ko alam kung anong hinalo mo sa adobo, pero masarap siya. 'Di ba? Pero hindi ko pwedeng i-assume na kung ano yung hinalo mo at ganun din ang nahahalo ng iba, pwedeng parehas tayo ng outcome, Pero iba pero lasa. iba tayo ng way. 'Di ba? Or po pwede naman na parehas ang luto mo, pero sa akin maalat, kay Joey matamis. Iba-iba tayo eh. So, mahirap mag-assume na ito yung nangyari sa'yo, ito rin yung mangyayari sa iba. Yan. Gusto ko pa sanang dagdagan pero napakaganda ng example mo, adobo. Halatang nagugutom na ako. Parang nandito akong bigla, no? Pero di ba, iba yung application ni Juan at ni Pedro. Always think about it, mga kap. Iba yung application ni Juan at hindi mo pwedeng sabihin, si Juan nga nakapasok ng ganito and ako din sana, di ba? Masasabi mo na lang, after all, sana all. Di ba? And always consider, mga kap, always base ka doon sa mga requirements na nakapost sa Canada.ca. So, ano yung nakalagay doon, yun. No question asked, yun. Di ba? Kung nakalusot si Pedro, Thankful na kung ganun yung naging sitwasyon at na-upload yung application, talagang thank you. Thank you, officer, talagang ganon. Pero Wala kang masasabi, no? Maraming salamat. Di ba? Huwag ka na magreklamo. Nag-report ka pa, no? Eh, bakit ito? Wala naman akong ganun. Pero I mean, kung nangyari yun, thankful ka at least, di ba? Nandito na. yes. Hi, Kap Miss Mel. Ask ko lang po, how long bago ma-receive ang AOR inland under AIPP? Meron na po bang nare-release na AOR this time? Totoo po bang inaabot ng 6 months or more ang AOR? Thank you very much po. Yes, totoo po siya because of COVID. So, dahil po kay COVID, which is nandun na rin po sa immigration website, na karamihan po ng mga application ngayon is nakakaranas po ng delay. Ayun. Thank you, Ms. Mel. And sabi ni Roseline, Chua, with regards to the last statement sa Alberta with regards sa TFW or Temporary Foreign Worker, maaapektuhan po ba ang application ng work visa na on process since February pa? Ito yung pinakamagandang question na na-receive natin kasi bago sa Alberta. Mm-hmm. So, una sa lahat, kung titignan mo yung sulat at babasahin mo, ang sinasabi doon is, isa-shutdown nila ang temporary foreign worker dito sa Alberta, pero merong exemption. Yun. Number 1 exemption is, kung nandito ka na sa Canada at naka-under ka na ng working visa, walang magiging problema. At kung ikaw naman is nandoon sa 27 occupation na nakaspecify din sa EANP, then wala rin pong magiging problema. In this case, meron ka ng LMIA at nasa government na ang application mo ng work visa, then definitely hindi ka maaapektuhan. Pero kung halimbawa, ang sitwasyon mo is may current application ka sa Alberta employer at yung employer mo sa Alberta is nagpo-process pa lang ng LMIA, meaning kakasubmit o nasa proseso pa lang sila ng pagkuha ng LMIA, then discretion ni Service Canada kung ipapahinto niya yung application o hindi. Pero in my case, in my personal case, meron ako sinubmit a month ago na naka-receive ako ngayon ng email from Service Canada na hindi nila itutuloy yung process. Ayun. Thank you, Ms. Mel. And sabi naman ni Monique Peña, good morning po. Ask ko lang po, pwede po bang pwede gawin if nakatanggap ng refusal letter? Ano pong pwedeng next step? Depende po sa inyo kung ano yung gagawin yung next step. Kung pwede kayong mag-reapply as long as na masasagot nyo yung concern ng officer sa inyong refusal. Ayun yung pinakaganda is, ang kagandahan ng refusal letter is nakalagay din yung kung bakit ka ni-refuse. Yes. Diba? So, pero yung sasabi nga natin, kung na-refuse ka ng isa at na-refuse ka pa ng pangalawa, baka kailangan mo na talaga ng professional na advice from a licensed immigration consultant. Kasi ang tanong dito, DIY nga, do it yourself. Magagawa mo nga, totoo naman.
Pero kung paulit-ulit yung nare-refuse, tanong, ito na yung ito na yung right moment to ask yourself, bakit kaya? At ito na din yung kailangan mong sabihin, baka kailangan ko ng professional advice. Di ba? Paulit-ulit na nare-refuse. Di ba? May mga kap tayo, kap. Third time ko na po ito, nare-refuse. So, tanongin mo na, bakit kaya? So, check the refusal letter. Kung alam mo yung solution, then do it. But again, mga kap, kung second time, third time na-refuse kayo, I'll suggest ask for professional advice para at least masolusyonan natin yun. And syempre, walang iba yun, kundi Kap. KAPmunity, your community. Ayan. And sabi naman ni May Portelio, pag po ba may employer, posible po ba mabigyan ng TFW kung high school graduate lang po? Nasa Canada po siya ngayon. Depende yan sa program na ina-applyan mo at depende rin yan sa eligibility ng employer. Kasi kung titignan mo, for example, may mga job advertisement, sila bago mag-hire ng foreign worker or bago sila mag-hire ng mga worker. Kung ang nakasulat dun sa kanila na ang initial education na kailangan is at least high school, then wala kang magiging problema kung high school graduate ka sa atin. Pero kung halimbawa, yung program o yung job ad, ang nakasulat doon, kailangan meron kang certificate in college, then kahit na mabigyan ka ng LMIA, titignan ni officer yun. Kasi yun yung kanila, kumbaga, yun yung eligibility ng employer para tanggapin ka nila sa trabaho. Kung hindi mo na-meet yun, bakit ka nila tinanggap? Tama. So, ibig sabihin, Miss Mel, kung may chance, may chance. Pero again, depende na naman sa nakuha niyang employer. Kung ano yung requirements niya. Depende sa job ad ng employer. At saka, depende sa pathway. Kasi kung halimbawa, pinag-uusapan natin, high school graduate ang nakalagay halimbawa doon sa job ad. Pero ang ina-applyan ng program is caregiver pathway. Alam mo naman na ang caregiver pathway under ng immigration, ang minimum requirement is dapat naka 1 year post-secondary ka in Canada. So it means dapat at least 2 to 3 years in college ang iyong educational background para gamit mo yung trabaho. Yun yung mga kailangan natin i-consider po mga kap, no? At sa dami-dami pong program na available dito sa Canada, you need to create a plan. 'Di ba? So, yung kung tanong mo may possible ba na high school graduate, may possibility. Pero again, you need to consider anong program yon, anong hinihingi ng employer, 'di ba? Sinasabi naman ni Archie, salamat po Kap Joey, Miss Mel, more power. Ang daming learnings po talaga. Ayun. And sabi naman ni May, hello po, pag po matatapos na ang visitor visa ng 2 years, kailangan po uli pwedeng mag-visit sa Canada if meron po siyang multiple visa 10 years. Pagkalabas mo ng Canada, kung naka 2 years ka dito, after 1 week or after 2 months or after 1 month, pwede ka ulit bumalik. Kasi technically, may multiple visa ka for 10 years. Pag sinabi natin multiple visa, Miss Mel, multiple visa, ilang beses ka pwedeng pumasok from the word itself for 10 years. Yeah. So, pwede ba yun na tourist visa siya ngayon, tapos exit siya sa US, tapos balik na naman siya? Kung may US visa siya, pwede yun? Yes. Iba, ganda pala ng tourist visa. No? Ano yung limitation, Miss Mel? Kapag tourist visa ka, ano yung limitation mo? Pwede ka ba magtrabaho? Pwede ka ba maghanap ng trabaho? Pwede kang magsabit ng resume, pero hindi ka pwede magtrabaho. Pwede kang umattend ng mga seminar na mga 1 araw, 2 weeks. Huwag lang siyang aabot ng 6 months. So yun mga kap, ha? Pwede mag-submit pero bawal kang magtrabaho. Napakalinaw mga kap. Kung ikaw ay tourist. Ayan. Hello po Kap, Sir Joey and Miss Mel. How about po yung married na pero di pa nakapag-change ng surname ni husband? So maiden name pa rin po ang gamit ko. Okay lang po ba? Yes, okay lang. Dito sa Canada, choice mo kung gagamitin mo ang apelyido ng husband mo. Hindi katulad sa Pilipinas na kahit pa paano mandatory nila. Correct. Mandatory ba tayo sa Pilipinas? Kasi hindi naman, parang part na ba? Yung parang pag kinasal ka, parang automatic na dalhin mo na yung family name ng husband mo, di ba? I don't know, parang alam mo yun, parang part na ng ating
culture ba yun or norm na ba yun? Di ba? Parang automatic na yun. Dito hindi eh. Hindi. May mga tao talaga dito na never nilang ginamit ang apelido ng spouse nila. Kasi di ba sinasabi natin, dapat yung anak mo is lalaki para may magdala ng pangalan mo. Di ba? So from that statement, talagang parang automatic na pag kinasal ka, yung dadalhin mo ng family name is from the husband. Yes. Hindi na lang natin yung mga question kung nasagot natin nito. Hello Kap, follow-up question lang po, Miss Mel. Paano po pag-prove mag-immigration? Nasagot na natin ito, no? Yes. Pag may apply po ng TFW, posible po bang ma-approve kahit second or year high school na tapos nasa Canada po siya ngayon under visitor visa, may employer na po siya, gusto siyang i-hire? Kung hindi naman kailangan sa requirement yung walang specific na education requirement, then po pwede pumasok yung high school. Pero kung ang tinitignan natin is under ng caregiver, kung yung pathway ang pinag-uusapan natin, then hindi pwede yung high school. Pero kung ang pinag-uusapan natin is under ng LMIA, then pwede siyang pumasa pa. Ayan mga Kap, may nagtatanong si May Portelio, may bayad pa po yung initial assessment? Wala po ang maganda with KAPmunity Canada. Libre po ang initial assessment. Yes, imagine mga Kap, yung free initial assessment natin is free. Initial assessment. So I'll just type it in the comment section po mga Kap. At para ma-click po ninyo. Ito na. Sending. Regarding po sa good benefit in Canada po ay malapit po sa US. Yan. Kasi tinanong ko kanina Miss Mel ng KAPmunity natin, ano yung motivation mo para mag-immigrate dito sa Canada? So sabi niya is malapit po sa US. Ayan. Malapit sa US, literal, no? Miss Mel, malapit ba sa US, Miss Mel? Ay, lugar actually, mo? malapit ang Canada. So kami in Alberta o in Edmonton, ang pinakamalapit na border is around 6 to 7 hours drive. Border yun. So, para makarating kami sa proper ng Montana, then that's additional 4 hours. Pero syempre, yung mga lugar sa Canada na talagang malapit, like in Vancouver or in Toronto or even in Brunswick na tipong magkakatabi ang kanilang mga border. Yung pwede ka parang from Vancouver to Seattle, it's only 2 hours. So, talagang advantage siya somehow. Yung New Brunswick at Maine, napakalapit lang. Dito sa amin, Halifax to Maine, is around parang 7 hours din. Pero pag nasa New Brunswick ka, pwedeng tawid lang eh. Meron akong invited guest po mga Kap sa 2 hours lang or 30 minutes lang US na. Maganda yun, yung guest natin sa KAPmunity Canada. On Thursday po mga Kap. Hello po. Nasa Vancouver. Pag sila or nag-grocery sila sa US kasi mas mura. Mas mura. Galing, no? Sana ganun, no? Parang pa-US. Pa-US ako, ganun lang. No? Pa-Canada ako, napaliko lang ng konti, napa-U-turn ka. Saan ka? Nasa US ako. Yeah. Babalik na ko, U-turn lang, no? Iba. And hello po daw, Kap and Miss. Ayan. Wow. Miss daw. Hello. Ayan. I think marami pong mga question, Miss Mel. Ano po? Last question? Okay. So sabi ni Mary, maraming salamat po sa inyo, Miss Mel. Kap Joy, more power and God bless you po. Very helpful po ang live stream na to. So if you find it helpful, alam na this, please share this live streaming to your family and friends. Sabi naman ni Christine, salamat po Kap Joey and Miss Mel. You're welcome po, Christine, from Thunder Bay, Ontario. Relan Torello, hi ma'am, morning po. Lagi po ako nanonood ng sa live stream po ninyo. Salamat, gusto ko din po mag-work sa Canada. Truck trailer driver po. Salamat po, passport holder po, salamat. Possible naman, basta merong employer. Ayan. And of course, sabi naman ni Lot, hi Kap mismo, pag-work permit po ang meron at nagtrabaho ng caregiver, pwede rin po bang kumuha ng student permit? Hindi po pwede. Technically, pwede kang mag-apply para ma-change yung iyong status into student. Pero
dapat mamili ka doon sa dalawa kung saan ka mag-proceed. Kumbaga, kung ikaw ay nagtatrabaho at nasa caregiver pathway ka, bakit kukuha ka pa ng student visa na times 3 ang tuition fee? Na po pwede ka naman mag-aral after mong maging permanent resident at bumabagsak ang tuition fee ng 4,000 to 5,000. Correct. Mahal na international student. Pero in your case, kasi kung ikaw ay under na ng caregiver pathway, bakit ka mag-change pa ngayon? Kung ilang buwan na lang, pwede ka na mag-apply ng PR. So a caregiver new pathway mismo, they just need to work 24 months, right? Or 2 years. So after that, pwede na sila mag-process ng permanent resident nila, di ba? Kung ganun yung scenario, with the new pathway, kahit na bagong dating ka ng Canada, pwede ka na mag-process ng new pathway. Pero, for the new pathway, close po ang home child care pathway as of this time. As per the recent announcement of the government. Pero magre-resume siya ng January 1st. So, sa mga nag-a-apply or mag-a-apply pa lang, na lahat ng mga documents para pagdating ng January, then it will not cause any delay. Yeah. So I think mga Kap, you need to make sure mga Kap na naka-prepare, especially to all caregiver na planning to immigrate here under the new pathway. I think this is the right time to prepare all your documents. Yung mga requirements, i-prepare nyo na. Just imagine mga Kap, ilang tulog na lang, January 1st na. Di ba? Yes. Ang bilis ng panahon. So if you have the chance to prepare it today, do it today. Gawin ko yung t-shirt yan, no? Do it today. Yeah. If you can do it. So you see, si Joey, kilala mo yun, yung isang content creator, si Darman, yung kung siya naman may t-shirt na So You See, dapat si Joey meron din naman na Do It Today. Yeah, do it today. Huwag na pabukas. Do it today. Ganda, no? Pero di ba? I mean, dito sa mga program natin, especially yung mga pilot program, di ba, Mel? From the word itself, pilot, study, di ba? Pilot, hindi mo alam, di ba? Pilot, temporary, di ba? Kung if you have the chance na ngayon, do it today. Galing, no? Hashtag do it today. Gawing t-shirt. Yung life insurance po ba, kasi ngayon may kasama na pong savings. Miss Mel, pwede po bang i-declare ang life insurance and saving as a proof of funds? Yung bang funds na naiipon mo as equity ng iyong life insurance is pwede mo bang i-withdraw as soon as possible? Minsan kasi, with the life insurance, ay yung tinatawag nilang universal life insurance na meron siyang equity later on. Kung bago pa lang yung insurance, wala pa siyang equity. Parang bahay din yan. Na kapag bago mo pa lang yung bahay, at especially nasa mortgage ka pa, hindi naman kagad nakikita mo yung equity. Although, yung bahay is may value, yun nga lang, wala pa sa'yo yung equity. It makes sense. Same with the life insurance. Ang life insurance, meron yun as a certain period na po pwede mong withdrawin yung pera. Pero kung bago pa lang yung life insurance, then i-check mong mabuti kung yun bang nakukuha mo na savings doon is pwede mong i-withdraw anytime. Kung ang sagot din yes, then pwede mo siyang gamitin POF. If not, pwede mo siyang gawin as an asset. Depende yan kung gaano nakatagal. Napakaganda. So I think that's it mga Kap. May mga questions pa tayong hindi masagutan because ang bilis po ng oras. Sa next Saturday na lang po. Ayan. I think lahat naman nasagutan. Sa mga naka-late, mga Kap, ayan, sa mga late na nag-join, don't worry mga Kap kung hindi namin nasagot ang inyong tanong. Next Saturday po uli, 11 a.m. Saturday, Manila time. So that will be 11 p.m. po Halifax time po mga Kap. So because of the daylight saving. So anyway mga Kap, kita-kits po tayo next Saturday. And of course, join our free webinar. Ayan. Ang maganda yung discussion natin is about healthcare. Caregiver, nurses, mga healthcare professional. Ano kayong best pathway para sa kanila? So join us mga Kap at doon natin pag-uusapan ang mga pathway para po sa healthcare professional. Just imagine mga Kap, kung healthcare professional ka, ano kayong best pathway para sa iyo?
So kasama po ninyo kami, Kap Joey and Miss Ma. Miss Ma, before we end, any message to all our Kaps? Sorry po talaga at ako'y na-late today. Pero makikita nyo rin po ako for the webinar. So, para po sa mga nagtatanong o wala silang basic idea kung paano nag-work ang mga immigration pathway dito sa Canada, I strongly suggest po to join the webinar. Wala po siyang bayad. It's very informative po. At po pwede rin po kayong magtanong doon. So, it's more private per se. So, andyan po lahat ng mga schedule. Ayan. So, yung link po ay nasa comment section. I'm going to share the link also after the live streaming. Just click the link and you can join on our free webinar. Nakalagay na po yung November 16 po para sa mga skilled worker naman. Ano kayong best pathway naman para sa skilled worker? So, ayan po mga Kap. So, join us! Join na! Click and registered na! Do it now! Do it today! Ginamit na yung hashtag do it today. Huwag na ipabukas. And that's it mga Kap. Maraming salamat for joining us again. Kap, bye! Signing out.